Kumusta mga Brad? Alamin natin ang 10 pinakadelikadong tourist attraction sa buong mundo. Bakit sa kabila ng panganib, dinudumog pa rin ito ng mga turista? Kung bago ka lang sa aking channel, huwag kalimutang i-click ang subscribe button at notification bell para updated ka sa mga kwento at trivia na gaya nito. Let's go! Kada taon, milyong katao ang namamasyal sa iba't ibang panig ng mundo. Minsan kapag ang isang lugar ay open to the public at nakikita na dinudumog ng marami, nakalimutan ng ilan ang kaligtasan sa kanilang mga sarili. In fact, maraming tourist attraction ngayon na dinadayo sa iba't ibang bahagi ng mundo na masasabi nating delikado at mapanganib para sa mga turista. Isa-isay natin kung ano-anong mga lugar ito. Simulan na natin sa number 10. Volcano Tour sa Hawaii. Ang Hawaii ay kilala sa top tourist destination sa buong mundo na may naggaganda ang mga beaches at makapigilining ang kagandahan ng sunset. Isa sa pinagmamalaki ng Hawaii na dinarayo rito ay ang mga bulkan dito na sobrang active. Obviously, araw-araw nagkakaroon dito ng pagsabog at may ilang volcanic hotspot dito na sobra talagang delikado. Hindi aware ang mga turista na ang lava ng bulkan ay naglalabas ng toxic gases tulad ng carbon dioxide, sulfur dioxide, hydrofluoric acid, at hydrogen sulfide na kapag nalanghop ng sino man, siguradong mahihirapan itong huminga. Sa kabila ng delikadong hatid nito, nasa 100 million pa rin ang turistang dumarayo sa volcanic sites kada taon. Number 9, Death Road sa Bolivia. Ang lugar na ito ang tinuturing na pinakadelikado at nakakatakot na lugar sa buong mundo. Ang daanang ito ay ginawa ng mga prisoners of war noong 1930s. Maraming aksidente ang naitatala sa lugar na to kada taon. Pero ginawa pa rin itong tourist spot. Ang Death Road ang madalas puntahan ng mga riders at mga nagbibisikleta. Dahil sa sobrang kitid ng kalsada, takaw aksidente ito, lalo na sa mga four wheels. Kasi isang konting pagkakamali lang ng driver, finish na. At sigurado pag nalaglag, walang second chance. Hindi lang ang malalim na bangin ang problema rito. Malaki ang tsansa na magdulot ito ng landslide at makapal na hamog. Number 8, Mount Everest sa Nepal. Ang Mount Everest ang pinakamataas na bundok sa buong mundo. Hindi na bago sa nakararami ang reputasyon na daladala nito. Pero parte ng reputasyong ito, malaki ang hatid nitong panganib. Mula nung naakyat ang pinakatuktok nito noong 1953, sobrang dami na ang aksidente na nangyari sa lugar at karamihan hindi nakakauwi ng buhay. Sobrang hirap akyatin ito. Kinakailangan talaga ng mahaba at matinding training. Isa pa, kinakailangan dito ng oxygen at ang nakakatakot dito ay ang avalanche na anytime pwede mangyari. Sa kabila ng panganib na dulot ng pag-akyat sa bundok ng Everest, marami pa rin mga baguhan sa pamumundok sa iba't ibang bahagi ng mundo ang sumusubok na akyatin ito. Number 7, Darvas Gas Crater sa Turkmenistan. Noong 1971, isang Soviet geologist ang nakadiskubre sa bumubulang methane gas sa lupa ng Darvas, Turkmenistan. So nagtataka siya, hinahanap niya kung saan nanggagaling ang bula. Ang talino nito, biruin mo sinindihan ba naman yung methane bubble? Alam nyo nangyari? Matapos niya itong sindihan, nag-collapse ang lupa at lumika ito ng malaking bilog na butas na nagliliyab. Na ngayon ay dinarayo na ng mga turista at tinawag na Door to Hell. Ang butas na ito mula 1971 ay patuloy na nagliliyab. Take note, non-stop ang pagliyab nito mula 1971 hanggang ngayon. Sa kabila ng panganib, ang lugar na ito ay naging popular bilang tourist destination. Maraming mga turista ang nagka-camp sa paligid ng crater. Number 6, Americas National Park. Ang Americas National Park ay isa sa madalas na puntahan ng mga turista dahil sa natural na kagandahan nito.
Karamihan sa nagpupunta rito ay mga nature lovers na kahit isang beses lang sa talambuhay nila ay mapuntahan man lang nila at masaksihan ang ganda ng lugar. Kabilang na rito ang Yellowstone Park, Yosemite Park, at Grand Canyon Park na dinadayon ng milyon-milyong turista kada taon. Unfortunately, maraming naaksidente sa lugar. Importanteng malaman ng mga turista sa national park na ito na ang safety ay hindi guarantee. Papasok ka kasi sa isang natural environment na marami kang pwedeng maranasan tulad ng matinding init, pagkahulog, at paglaglag ng malalaking bato o landslide na maaari mong ikapahamak. Ang madalas na kaso ng aksidente rito ay yung pagkahulog mula sa itaas dahil sa pagsa-selfie. Pag nahulog ka pa naman dito, wala ring second chance. Number 5, Kenya. Ang Kenya ay dinudumog din ng mga turista dahil sa safari experience at cultural knowledge na maaari nilang mabaon pag uwi. Kaya lang, marami sa kanila ang hindi aware sa panganib na maaaring ma-encounter nila rito. Ang Kenya ay nasa kabilang border lang ng Sudan at Somalia, nakilala na pugad ng mga terorista at pirata. Kung napanood nyo na yung video ko tungkol sa mga pirata sa Somalia, ang Sudan at Somalia ay matagal nang may hidwaan sa isa't isa. Ibig sabihin, ang Kenya ay napapagitnaan ng dalawang magkaaway na bansa. Dapat malaman din ng mga turista na sa bansang ito, illegal ang homosexuality at maaari itong makulong hanggang 14 years. Number 4, Madidi National Park sa Bolivia. Ang Madidi National Park ay dinadayo ng mga turista dahil sa makapigilinig ang ganda nito. May lawak itong 7,000 square miles na tahanan ng 272 species ng mammal, 232 species ng amphibian, 204 species ng reptile, at 120,000 iba't ibang species ng insekto. Maniwala kayo sa hindi, ang lugar na ito ay tahanan ng mga nakakalasong halaman. Hindi lang yun, dahil sa lugar na ito, meron ding naninirahan na tinatawag na untouchable tribes na sobrang delikado para sa mga turista. Number 3, Skellig Michael sa Ireland. Ang lugar na ito ay minsang pinagsutingan ng Star Wars. Noong 700 AD, ang lugar na ito ay isang Christian monastery na kalaunan ay inatake ng mga Vikings. Kaya makikita sa lugar ang kasaysayan nito at makikita ang nakakahangang bakas ng monasteryo na ginawa sa pinakataas na bahagi nito. Biruin mo na 600 steps ang hagdan na tatakin ng mga turista para makapunta sa taas at marating ang monasteryo. Ang problema lang rito ay walang pagkain at tubig na may inom, kaya't kailangan may baon kang sapat pag nagpunta ka rito. Ang isa sa kinatatakutan at iniiwasan ng mga turista rito ay ang bagyo at malalakas na alon. Sa kabila ng panganib ay nananatili pa rin itong popular sa mga turista. Number 2, Action Park sa New Jersey, USA. Ang Action Park sa New Jersey ay kilala sa mapanganib na lugar dahil sa daming turista na naaksidente rito. Noong 1980s, 100 na swimmer ang nirescue sa loob ng isang araw. Karamihan sa mga naaksidente rito ay nababagok ang ulo sa padulasan. Sinarado ang park na ito noong 2016 dahil hindi matapos-tapos ang bilang ng naaksidente rito. Binansagan na nga itong park na isinumpa. Number 1, Crocodile Adventureland sa Langkawi. Ang park na ito ay matatagpuan sa Langkawi, Malaysia. Marami ang activities na pwedeng gawin dito ng mga turista tulad ng pagpapakain sa buhaya. Madalas na pagkain nito ay manok at isda. Halos nasa 1,000 ang inaalaga ang buhaya rito na pinapanatiling malusog at masaya ng mga empleyado sa park. Kaya nga lang, ang mga buhaya rito ay masyadong aggressive at unpredictable. Kaya konting pagkakamali lang ng mga turistang nagpapakain sa buhaya, sigurado finish na. Ang mga lugar na ito ay talagang nakaengganyo sa paningin
Pero kung iisipin, eh masyadong delikado. Kahit dito sa Pilipinas, eh marami ding bundok na dinudumog ng mga hikers kahit mapanganib, makapag-selfie lang. Ang problema, naging sanhipan ng aksidente ang pagsiselfie. Nagustuhan mo ba ang kwentong ito? I-click na ang like button at i-share ang video na to. Mag-iwan lang na komento para sa inyong mga saloobin. Maraming salamat. Hanggang sa muli.